Hello po. Eto, gumawa po ako ng chicken broth ngayong araw na ito. Ang dami pong ingredients na nilagay ko. May celery, may leek, carrots, red onion, garlic, black pepper powder, sea salt, apple cider vinegar, at saka naglagay po ako ng Mexican chili na galing po sa aking tanim. Yan. So, ito po ang aking chicken broth with natural ingredients. Tapos nilagyan ko na lang po ng konting sea salt. Yan. Ang aming broth ngayong araw na ito, organic chicken.